get down? What you gonna do? You gonna get down? May pa sa English, easy, sayon. Pero among relasyon, maglisod ko move on. Kung sino man minamahal, siya pa rin ang nawawala. Ang akala ko'y sa'yo lang, niligaya. May pa ang English, pwede comprehensive, dali masabtan. Pero among relasyon, tut karon wa pagyapon ko kasabot. Anong nangyari sa ating dalawa? Akala ko noon tayo nag-iisa. Find the X. Ngayon pangitaon pa man ako si X. Siya may nibiya sa ako. Bahala siya diya. Pangitaon. Sinaktan mo ang puso ko, nilagyan mo ng pulilyo, sinunog mo ng posporo, hinampas mo ng... Find the value of X. Human ko niya gipaasa, gipasakitan, giilad ra ko niya, gibiyaan, value. Putang ka. I didn't find the value. Wala na siya value para sa kuha. Umiyak ang puso ko. Paano na ako ngayon? Iniwan mo ako nag-iisa, nagduro. Kung gibiya na siya, meaning, wala na ko'y value para niya. Lahat ay aking gagawin, higit matang tatanggapin. Philosophy, logic, art of thinking and reasoning. Thinking and reasoning. Wa man siya naguna-una. Nibiya ra siya, wa siya naguna-una. Nawa pa siya reason. Wa balon sa reason niya. Hantod karon. Nibiya siya walay hinungdan. Bakit ba iniwan mong nag-iisa? Bakit ba? Physics. What is matter? Anything that has space. Okay. Space. Mo yang gibuhat. Siguro gusto lang siya space. Munang nibiya siya. Space. Okay. Tagaan ako siya space. Bahala siya diya. Liligaya ka sa piling ng iba. Ako ang langit mo ay ang Accounting. Balance the equation. Asset liabilities equals equity. May pang accounting. Pwede pa nato i-balance ang tanan. Among relasyon. Unfair. Cheater. Unfair. Kung ikaw man ang magustuhan, wako'y mahimo ana, pero ang pingin siya palihog ko sa imo man.